Di man, Diyos ko. Di man sikat na brand ko. Mukha siyang Marvel Super. Ano yung design? Parang yung Marvel. Wala, nakita ko lang sa Instagram. In order ng mga kakilala kong player. Buti nag-order ka online. Buti hindi ka nadidisappoint. Oo nga eh. Hindi ka nadidisappoint sa size. Di naman. Sumasakto naman. Sumasakto naman. Pero yung bihira lang ba? Sa Shopee, Lazada, hindi ako ma-order. Mapalilis ng mga kubete yung mga in-order ko. Pero pang mga damit, sapatos, Damit sapatos. Gusto Oo, makita modus sa standard. yun. Sa standard. Oo, yung XL daw, pero XL True. pala. Ay, kayo ba? Ako ang operator ng video. Ako ang taga-video. Ay, pinatay. Nice one. Kasama ni Arian. Next try. Lamok. Out. Di na, masakit. May gout ako. Char. Hindi, pag may pasok pa ako eh. Nakailan ka? Isa lang. Isa. Di na kailangan yan. Pagod ako. Ini talaga. Nice one. Nice one, nice one. Nice one. Nice try.
Fusion. Ay, nice one. Shot, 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 shot. Out. Ako yung nakadepende sa kasama. Out.
Intense video be like. Intense video. Ha? Wait lang, tanong ko muna yung kasama ko. Nakikisabay lang kasi ako. Nakikisabay ka lang? Oo, kaya... May pasok kasi ito sa cloud stop eh. Kaya pala. Kaya... Tanongin ko muna. Sige lang, sige. Ano score, Jer? Okay yata. Babawi kami. Ito. Sige tayo, tas Puma- babawian natin sila.
Kaya pa kaya. O ituloy na lang namin sa ganap. Saan yun? Yun yung isang ganap. Ah, si Sir Jake? Pwede naman. Gusto mo? O maglalaro ka. Ha? Ano ka sa... You're at Talaga the yun. mercy of the, ano eh. Grabe ah. The sundo eh. Ito kasi nakasabay lang ako. May pasok to ng 9. Kaya, kaya ito. Ay, ganyan na pwede. O sabihin ko na lang kay sir na ano. Sige, sige. Kay Sir Jake. Ah! Video. Nag-effort siya.